Lovely, ako na ba yung kwarto ni Corrine? Opo, ma'am. Put all the things in the closet already, okay? Thank you. Dan ka na. Ryan, take it easy. She's still not well. Take your time. Okay, take your time. Slowly lang. Meredith, nalagay na ba lahat ng gamit ni Corrine sa closet? Thank you. Okay, this will be your room for the meantime. Kung may kailangan ka, they will bring it up for you. Anything that you need. So just let us know. Okay? Come in. Surprise! Andrew! Welcome home, Ate Corrine! Do you like your new room? We prepared this for you. Excuse me, let me just take this call. Hello, Tita. Toni, I need to talk to you right away. Can you come by the office later? I'm a bit preoccupied at the moment, Tita. Lovely, pakiprepare ang pagkain. Natanggap mo ba yung report? You know what? Honestly, Tita, I haven't read it yet. It's on my desk. But can we just talk shop and business tomorrow when I go to the office? Toni, this is urgent! Thank you for understanding, Tita. So, Corrine, how do you like your room? You think you can be comfortable here? Is the air conditioning too cold or too hot? Ryan, can you just get the remote and adjust it? The TV remote, just make all her remotes, put them beside her so that if she needs anything, she can just reach for it, okay? Okay lang ako, kaya ko yung sarili ko. Nonsense. The doctor said complete bed rest for the next couple of weeks. And I suggest that you should listen to him for your baby. Note, let's let your Ate Corrine rest. Come on, let's go. Say goodbye. See you later, Ate Corrine. Get well soon. Oh, babe, kamusta pakiramdam mo? Problema ka ba? Wala. Hindi lang ako sanay na pinagsisilbihan ako. Nakakaya naman sa ate mo, buong household niya, damay pa. Eh, para mo naman si ate, gusto lang niya maging comfortable kayo ni Baby Rai ko. Parang mas yung pakiramdam mo, para paglabas ni Baby Rai ko, healthy siya. Lalo ka na. O bakit? Wala. Narealize ko lang, ako nga dapat ang mahiya eh. Hindi ko nagawa sa'yo ito dati. And of all people, you deserve to be treated this way. Babe, di naman ako nagkukwenta o nanunumbat. Kahit pa dati nung naghihirap tayo, masaya ako. Kasi magkasama tayo, magkatulong. At minsan hindi mo ako iniwanan. At kahit bumalik pa tayo sa pagkahirap, wala kang maririnig sa akin ni isang reklamo. Dahil mahal na mahal kita. Pambihira talaga itong si Toni. Pati si Corrine di nadamay, makaganti lang sa akin. Parang hindi mo lang kilala yung anak ko. Desisyon din yun ni Corrine. Hindi naman siya mapipilit na sumama kung ayaw niya talaga. Minor de edad si Corrine. Ano bang alam niya? Bahala na si Toni sa kanya. Ginusto nilang tatlo yan, magsama-sama sila. Huwag lang sana may mangyari masama sa kanya at sa batang dinadala niya. Dahil sisingilin ko sila. Kasama ka doon. At pati ako dinadamay mo. Dahil sa pangungunsinti mo sa babae mo at sa kapatid niya, nawili sa pakikialam. Utang na loob, Cecilia. Pwede ba tigilan mo na yung pagbibintang mo?
Anak ko si Corrine, nag-aalala rin ako sa kanya. Pasensya na. Kung nahihirapan akong maniwala. Patutunayan ko sa'yo. Ibabalik ko sa'yo ang anak mo. Bea, halika na. Omeng, halika na. Listen tayo. Cover na ako. Aalis naman tayo agad dito, di ba? Bakit, babe? Ayaw mo ba tumira dito? Mas comfortable naman kayo dito ni Baby Rai ko. Safe pa. Saka, okay naman na kayo ni ate, di ba? Hindi ako comfortable dito, eh. Oo. Thankful ako sa lahat ng ginawa ng ate mo para sa atin. Pero, naiilang ako, eh. Bakit? Ayoko na umaasa tayo sa iba. Gusto ko patunayan kina nanay at tatay na responsable tayo. Oo, nagkamali tayo, pero kaya natin pangatawan yun. Kaya natin harapin yung mga obligasyon natin. Baby, hindi ba dapat hindi mo muna iniisip yung mga yan? Dapat ang iniisip mo magpahinga, magpalakas. Para maging healthy kayo ni Baby Rai ko. Tsaka na natin pag-usapin yung mga ganyan. Tsaka na mo na isipin. Hindi ako mapakali eh. Basta i-promise mo sa akin, pag okay na ako, maghahanap din tayo ng sarili natin ulit. Okay? Okay, promise. Pag nanganak ka na, by that time, nakagraduate na ako. Nagkatrabaho na ako. Sa company namin, no less. Makukuha ko yung trust fund ko dun. Pwede na tayo bumili natin ng sarili natin bahay, yung maganda, yung malaki. Yung sa atin lang ni Baby Rai ko. Kailangan pa talaga nating antay na manganak ako? So ngayon, kailangan natin si ate. Kailangan ko maging safe ka. I'm all for independence, babe. Alam mo yun, di ba? Wala naman siguro masamang tumanggap ng tulong eh. Wala naman sa sitwasyon natin ngayon. Sa labas. And so? Eh, ma'am, nag-iskandalo po. Hinahanap po si Miss Corrine. Gusto daw po makausap. Simple lang sabihin mo sa kanya, hindi pa tapos ang protection order. Alam niya kung ano mangyayari kapag hindi niya sinunod niya. Eh, ma'am, ano pong gagawin ko? Just make sure Andrew is safe in his room. Okay? Opo. Thank you. Nasaan si Toni? Tawagin mo si Toni! Sandali lang po, sir. Dito naman muna kayo maghintay sa sala, sir. Toni! Sir, sandali lang po. Ba na po si Ma'am? Toni! Nasaan si Corrine? Ilabas mo ang anak ko! Get a hold of yourself, Leandro. The way you're talking is as if kidnap ko ang anak mo. Inuwi niyong magkapatid ang anak ko na walang paalam. Ano sa tingin mo iisipin ko? Come on. Give your daughter some credit. She is smart enough and old enough to make her own decision. She's still a minor. Wala pa nga siyang 18. Hindi age ang pinag-uusapan natin dito. It's her capability to stand alone. At pinutunayan na yun in the past months. Kahit kayo, wala nga kayong nagawa para pigilan siya. So now, how can you still think na hindi siya sumama sa amin ng kusa? Dahil kilala kita, Toni. Isa kang sinungaling. Babaliktarin mo lahat ng bagay. Mangyari lang ang gusto mong mangyari. Just give me back my daughter para matapos ang... Where do you think you're going? Step back! I am still under protection order. You're not even allowed in this house. You cannot go where you please. Kunin ko lang anak ko para matapos na to. Kailangan ko siyang iuwi sa nanay niya para maalagaan siya ng maayos. Toni, nanay niya lang pwede mag-alaga sa kanya. Ako aalaga kay Corrine. Ikaw? Toni, bakit mo gagawin yun?
Anong mapapala mo? Ano ba si Corrine sa'yo? Baka nakakalimutan mo, anak ni Ryan ang nasa loob ng tiyan niya. And maybe because I can relate to her, alam ko yung nararamdaman niya because when you got me pregnant, my dad set me away and took me away from the father of my son. Hindi ko paghihiwalayin si Corrine at Ryan. Gusto ko lang siyang iuwi sa nanay niya para maalagaan siya at maayos namin lahat ng bagay-bagay ko sila magsama ulit. Sinabi ko bang ikaw? Si Cecilia, she bullied my brother into agreeing to staying away from Corrine and their child. And for Corrine, it's an attempt na para sirain ang pamilya nila. Ngayon pa na kailangan niya si Ryan. Hindi mo masisisi si Corrine. Sa tingin niya, sinisira ni Cecilia ang pamilya niya. And now, do you still think na ayaw niyang sumama sa amin? Kailangan kong iuwi si Corrine sa nanay niya. Nakakalimutan mo. Hindi pa okay si Corrine. Pipilitin mo siya? You're gonna stress her out? In her situation right now? If you really care for her, you'll let her recover here. I will take care of her and her baby, Ryan and I. Meredith! Sumama mo siya sa labas. Aalis na siya. Opo, ma'am. Sir, tara na po. Go. Hindi kita titigilan, Toni. Sapat na ang pinagkait mo sa akin si Andrew, pero hindi ako papayag na pati si Corrine ikukunin mo sa akin. Isn't that Leandro? Where? Oh, yeah. What's he doing here? Doesn't he have a temporary protection order against him? Yeah. Let's go. Okay. Toni? Tita, was that Leandro who was just here? Bakit nagkasalubong kayo? Naglalakad siya palabas. Is he giving you trouble again? Nothing I can't handle. Okay, good. Because I need your full attention in Cebu. ASAP. Cebu, why? We're having problems with the company there. I was trying to tell you earlier. Tita, I said I will handle the business when I go to the office tomorrow. This cannot wait till tomorrow, Toni. My goodness, haven't you been reading the reports? Or are you just too preoccupied here? I didn't even pick it up from your desk. Jeez. Toni, the company in Cebu is about to close. And the regional offices are soon to follow. So you need to act on it now. The company is in huge trouble. You know why? Because of your carelessness. All right, let me call the office. I'm going to have somebody handle it. Toni, I don't think you understand the gravity of this situation. Hindi lang mga kliyente natin na nawawala, pati mga staff. Wala na silang tiwala sa'yo, sa leadership mo. Tita, I can't leave right now. I have Ryan and Corrine. Wait, Corrine is here? Nakalabas na siya ng ospital? Kaya ba nandito si Leandro? Remember, Tita, she had a threatened miscarriage and she needs to rest. Look, I'm sorry about all of that. But Toni, I think that this is the best place for her to recover. Right. She needs bed rest. But she doesn't need you. So I need you in Cebu right now, Toni. I need you to go there now. Toni, namimiligro ang kumpanya na pinaghirapan ng daddy mo. This is also his baby. Aren't you gonna save that? Look, ang
daming tao ang nagde-depend dito sa kumpanyang ito. What about their families? Toni, can you please do this for your dad? If it helps, I will stay with Corrine and Ryan. I will watch over them. Make sure that the baby is all right. Okay? So Ryan, don't forget her supplements every day yan. And if there's any sight and sign of any problem, you call the doctor right away, okay? Yes, ate. All right. I mean, I would want to be here to take care of you guys personally. But Tita Norma insisted that I do this. Mommy, why can't I just stay here with Tita Ryan and Ate Corrine? Hindi na lang ako sasama sa inyo. Well, because Ate Corrine has to rest at hindi niya magagawa yun if you're making her kulit. Kaya ano, pagbalik mo dito pa rin naman ako eh. Yay! See? Alright, lovely, mauna na kayo sa kotse. Ate, are we safe here? You won't be safer anywhere else, I promise. Sana nga. Don't worry. You shouldn't be worrying. The only thing you should be thinking about is your baby. Okay? Excuse me, Toni? You better hurry. Mali-late ka sa flight mo. Yes. Tita Norma will be looking after the both of you, so you're in good hands. That's right. I'll be staying in the other guest room, so if you guys need anything. Ryan? Thank you, Tita. Okay, I'm gonna go ahead. You guys take care, okay? Call me for anything, all right? Take care, you guys. Sige, sige. So yung napili nyo, yung set menu number 5? Okay. Alright, sige. For 200 people. Maraming salamat po. Okay, bye-bye. Oh. Ay, ano? Po? Masasabihin ka? Nay, hindi niyo po ba pupuntahan si ate? Saan? Kung nasan po siya. Eh, hindi ko nga alam kung nasaan siya. Pero nay, pwede ko pong alamin kung nasan siya. Huwag na huwag mong gagawin yan, Bea. Hindi kailangan. Pero nay... Bea, hindi ko pwedeng ipilit ang sarili ko sa kanya. Ginawa ko na lahat dun sa ospital. Lahat ng kailangan niya, binigay ko sa kanya. Pati pagpapatawad ko sa pagtanan niya. Pati pagtanggap ko sa pagbubuntis niya. At sa bandang huli, anong ginawa niya? Sumama pa rin siya sa lalaking yun. At sa atin niya na babae ng tatay mo. Pero nay, pwede ko naman pong kausapin si ate. Baka makumbinsi ko pa po siya na bumalik dito. Para ano? Para magkaroon ka ng utang na loob kapag pumayag siya? Naku, Bea, wag na! Mapagmalaki siya masyado. Wala siyang utang na loob. Hayaan mo na siya. Pero, Nay, sa kalagayan po ni ate ngayon, mas kailangan niya ho tayo eh. Kung totoong kailangan niya tayo, siya ang lalapit sa atin. Kung babalik man siya, tatanggapin ko siya. Bakit hindi? Basta sumunod siya sa patakaran ko. Itong tandaan mo, Bea, hinding-hindi ako pupunta sa kanya at magmamakaawa sa kanya. Hindi ko siya kailangan. Mas kailangan niya ako kesa kailangan ko siya. Ano? Sige na. Dandan. Dandan, ha? Ah.
you comfortable enough, babe? Are you happy? Palagi naman ako masaya eh. Basta kasama kita. Kaya ayoko nagkakahiwalay tayo eh. Gusto ko lagi magkasama tayo. Kasi lagi kang masaya. At ako. At si Baby Raiko. At si Baby Raiko. Thank you, babe. Thank you for holding on to me. Thank you rin. Dahil pinaglalaban mo ako. Thank you, ate. Salamat po, ate. Alam mo, Joel, hindi ko na talaga maintindihan si nanay kung ba't ganun siya katigas kay ate. Sabi ko, puntahan niya eh. Hindi niya daw alam kung nasaan. Nasaan pa nga ba? Eh, malamang na doon kila Toni yun. Yun! Kaya ayaw ng nanay mo. Kasi susundo niya si Corrine sa bahay ng karibal niya. Hindi parang kinain yung pride niya sa harap nilang dalawa. Hindi gagawin ni Ninang yun. Si ate naman kasi, sumama pa kay Kuya Ryan. Yung ayos-ayos kaya ng usapan nila na dito siya sa bahay uuwi. Baka epekto lang ng pagbubuntis niya. Ay iba-iba ng desisyon. Andun na ako, Joel. O, paano yan? Galit na naman sa kanya si nanay. Kung kailan naman tanggap na ni nanay yung pagbubuntis niya. Alam mo, sa tingin ko hindi maayos yan hanggat di natatanggap ni Ninang ng buong buo si Ryan. Asa pa. Si tatay niya hindi matanggap-tanggap eh. Si Kuya Ryan pa kaya na kapatid ni Toni. Si tatay nga pala, di ba nangako siya kay nanay na babawiin niya si ate? Ano kaya nangyari doon? Ikaw nang bahala dito, ha? O, Bea, may lakad ka ba? Wala po, Nay. Sige, may lakad ako eh, ha? Ikaw nang bahala dito. Apo, Nay. Cecilia. Napadaan ka yata. May lakad ako. Kung ano man yung pakay mo, sa ibang araw na lang. Totoo bang kinausap mo si Ryan na hiwalayan si Corrine? Kaya nagrebelde ang bata at sumama sa kanya. Alam ko namang hindi makikinig sa akin si Corrine. Kaya yung boyfriend niyang kinausap ko. Iniiwas ko lang yung anak ko na magkamali ulit. Sapat na nagpabunti siya sa isang Briones. Mas malaking pagkakamali yun kung matuloy sila sa binabalak nilang pagpapakasal. Pagkakamali? Pagpapakasal? Cecilia, ano bang pinagsasabi mo? Kailan ba naging mali ang pagpapakasal? Hindi ba dapat na nababasbasan ang pagsasama nila kapag dumating sila sa tamang edad? Lalo na't magkakaanak na sila? Dahil ang isang bagay na nagsimula ng mali ay mananatiling mali, Leandro. Kung hindi mo maintindihan yan, hindi ako magtataka. Dahil kahit kailan, wala kang ginawang tama sa buhay mo. Siguro nga, Cecilia. Siguro nga hindi tama na minahal kita. At minahal muli. Siguro nga hindi tama na hanggang ngayon minamahal pa rin kita. Dahil parang hindi na ikaw yung Cecilia na hinangaan ko at pinaglalaban ko. Nagbago ka na talaga, Cecilia. Huwag mo akong simulan tungkol sa Leandro. Baka ipaalala ko sa iyo kung sino at ano ang punot dulo ng lahat ng ito. Omeng, alis na tayo.